Halika kayo dito mga estudyante. Bilisan ninyo. Kasi anong oras na, malate na kayo. Come here dito, Mimi. Dito kayo, baka hindi kayo makita. Dito ka, Koreana. Itong Koreana na ito. Si Iglot, wala. Makita ba tayo? Kasi ano guys, parang masilaw sa init. Halika dito, Mi. Ha? Bilisan mo, Mimi. Ikaw ha, may ugali ka talagang pagka mistisa. Ang buhok mo ay dapat itali. Ano ba? Bakit hindi mo ito pinatali ni mama mo? Ito guys. Ayan, ang ganda-ganda pa naman ni Mimi. Maganda ka ba, Mi? Saan ka nagmana? Sa akin? Very good. Sa akin ka nagmana, Mi? Bakla kami? Eto guys, so maibigay na naman ako na baon para sa inyo for today. Only 100 pesos pagkasyahin natin. So ilan kayo? 5. 5 kayo, di ba? So ano sa kay Mimi? 10 piso lang sa'yo, Mi, ha? Ano bilihin mo? Ha? Aeroplano? Bakit ang dumi ng kamay mo? Ha? Yung sa'yo, Mimi, 10 pesos. So, may 90. Ano sa kay Gerald? 30. Kasi, Daddy John, maraming salamat sa binigay niyo po kay Gerald. Tapos, sila ni Bintoy at saka sila ni Lingling, si Mimi at saka si Iglot, sinama ko na rin sa baon. Binigay nyo po para kay Gerald. Tapos sabi nyo po, bigyan na rin sila. Kaya eto, pagkasyahin namin para may baon sila everyday. Kaya ngayon, 100 ang ibigay ko sa kanila. So kay Gerald, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 10 pesos sa'yo, Mi, ha? Ano bilihin mo? Ha? Ano bilihin mo, Mi? Kotse. So, eto ang ibigay ko. Ikaw maghati-hati nito, Gerald, ha? 20 sa kay Bintoy, 20 sa kay Lingling, 20 sa kay Iglot, 10 pesos sa kay Mimi, and 30 pesos sa'yo. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. So, eto 100. Pagkasyahin ko ito. Thank you so much, Daddy John. So, bilisan na ninyo. Baka malate na kayo. Sige na. Lakaw na, Mi. Uban na nila, Mi. Kaya tuay mo dad to, Mi. Baon. Walay klase si Mimi karon? Ay, walay klase si Mimi pala. O, sige, ibigay mo na lang yan kay Mimi. Ha? Ngayon, si Sherwin, buslian na mo ang iyahang nabunol. Unsay Tagalog sa nabunol? Ang kamay niya, eto. Dili ato bang, Bib? Ayan, nabunol, guys. So, ngayon, sian siya gamay para magawas ang nana. Kaya, eto. Oh, sige. Sige, auntie. Agay. Agay. Ay, pagila ka, Sherwin. Alam ba sa paglugsot, ante? Tadawa, Sherwin. Tadawa na doon daw ni Sherwin. Okay, good! Nagawas na. Pagkuha sa itrapo mo na. Ito sa tubig, Sherwin. Ayun, guys! Ang bunol ni Sherwin. Tapos, butangan siya sa suro-suro. Makakuan ka na. Bahod na. Dili na basaon, ha? Dili na basaon. Andi di. Sa kuldugo siya, muna siya ngulmul kay. Ada na di. Ha, kuldugo. Sige. Ayaw diha, baman diha. Kinagawas king dugo. Guys! Na? Muling ngulmul kay. Ay, kagig Ginoo karon ma.
Kay. Agoy aka. Naya kay murag dinod na ang narang sa. Tay sa pa. Kuana, ayaw na napislita, musuyop na na. Ayaw naman si ay bisita. Wait, ito sa kuana. Ala anti dapat Dani di anti nimo Ayaw gikuan mo na antiyo. sa akin na siya, Apit. magsubay na siya. Dani dapit antiyo. Magsubay na na. Oh, mukuan naman na. Mukuan naman na, pasupsupi na na siya. Oo, susupi. Mahugot naman na siya kung supsupan. Ha? Mahugot na. Nagay lagi sige. Eh, pasupsupi Agay, na na siya. ayaw ba ay kumuta ba kay ngungol ah. Da Tawa lagi. na. Ano siya dahon to datoy la papawsi dito pakuha ka dagan dito. Sige. Namay gamay siya wag makuan man. Kung atong isa ka dahon ka sa suro-suro. Pasupsupi dayon na. Di na na magngulngul Sir Wen, kag ginawa ka na dana. Ang may danad Sir Win, supsupi. Hindi ko, ano doon sa siya. Sili ko naman yun. Para magsunop na siya. Bunol. Punta kami ngayon ni Sherwin doon kay Kuya LD. Kasama namin si Mimi. Kasi ito ay papirmahan ko na kay Kuya LD para maipasa ko na doon sa barangay. Ito ang kasulatan namin sa luti na nabili ko. Si Uncle LD na lang ang hindi nakapirma kaya punta kami ngayon doon. Sige na, sige na. Tapos ang kamay ni Sherwin guys. Basin matangtang na abi bang kuan. Dibutang. Namay na usin ko. Sige. Eto, punta na kami. Okay, go. Ay, Rami. Pagpas. Diretso na kami. Tapos si Sherwin. Doon si Sherwin. Nagpaiwan si Sherwin doon. Alik mi. Si Mimi. Unami ka. Ikaw, unami. Mabilis na maglakad si Mimi, guys. Sumama si Mimi. Tara nami, ato na tami. Ito na guys, pauwi na kami ni Mimi. Tapos, napirmahan na ito. Ipasa ko na ito sa barangay. Baklay si Mimi guys, oh. Kapoy kami. Ay, wala gikapoy si Mimi. Tara guys, pauwi nami. Ari namin ko. Angkol. Eko guys sa among barangay Mapua si Pitpit, di si Pitpit dahil si Madam. Ay si Madam oh. So magpapirma ko ni kapitan karon sa kasulatan. Di ara guys kan kapitan na lang pud ang kulang. Ako na ang luti. Char. Kisa ni luti ti. Nagpalit ko luti ni Auntie Nisa. Ayan. Si Kagawad. Maninyaw. Gara guys. Mapermahan na ni Kapitan. Thank you so much. Eto guys. Ang isang kopya dito sa barangay hall namin. So ang isa kay Auntie Nisa and ang isa sa akin. So mayroon kaming mga document na hinahawakan. Kaya eto, Ma'am Chichi. Yes. Ibigay ko na sa iyo ito. Tingnan mo kung okay na ba yan. Ayan. Single na to ni sekretary. Oh, di Ah, single. Single ni siya and available. Oh, kali, date of sale na gikuwang dad. Ayan guys, okay na. Thank you so much. Thank you. Bye-bye sa inyong lahat dyan. Pohon, December pohon. Hear me guys, ni Sherwin, nag-upload kami ng video dito sa Pasignalan. Hi guys, magkuha tayo ng pako para may mamukbang tayo. Magmukbang na naman ako sa pako. Kasi sayang din ito ang mga udlot kung hindi ito makuha. Kaya kunin natin. Ito mainit guys pero okay lang. Laban lang. May mga paku-paku na rin dito sa likod. Ito udlot. Ayan. Ito. Ayan. Ay! Ano ba yun?
May tumatakbo. Ano kaya yun? Daga or ahas? Baka naman ahas. Baka naman ahas, guys. Oh, di ba? Sayang din ito kung hindi makuha. Hala, mother! Ina! Ang tubig nag-agasa na! Wow! Eto oh, mataba siya. Mataba na pako. May nakukuha na tayong mga pako. Eto. Marami na. Eto na guys, ang ating pako na nakuha. Medyo marami-rami siya. Kaya may pang-ulam na tayo. Imukbang natin ito guys. Thank you so much!